Yung pagdating sa mga DIY ideas, meron ako ditong isang masarap at napaka-cute tignan na mainom. Ito ang hot pink chocolate at gamit natin dito ay white chocolate. At meron din itong candy sprinkles. So yan, mukha itong unicorn. Tama. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. So, kailangan natin ng isang tasang gatas. Ayan. And then, 25 grams na white chocolate na chinap ko na. At whipped cream, candy sprinkles na hugis between at yung normal na candy sprinkles. Ayan. And then, konting pink na food coloring at itong dalawang pink and white straws. So, first, ay maglagay tayo ng food coloring dito sa ating gatas at ihalo ito ng mabuti. So, ayan, pink na yung gatas natin. Wow. Okay. The next ay ilagay itong chopped white chocolate sa gatas. Okay. Ihalo ito ng konti. Pero ilagay natin ito sa ating microwave for 30 seconds. So, okay, ilalagay ko na to sa microwave. Ayan, galing ng microwave ito at makikita ninyo na completely ay natunaw na yung chocolate at mainit-init itong gatas natin. So then, pwede na nating i-decorate ito. So first ay maglagay tayo ng whipped cream. Okay, so tanggalin na natin itong kutsarita. And then, eto na yung whipped cream ko. Ayan. Wow. Okay, so then, ilagay ang dalawang straws. Okay, tapos itong stars na candy sprinkles. At yung isa pang klase ng sprinkles natin. Ayan. So, ayan na ang ating hot pink chocolate drink. Yeah, napaka-cool nito at napakadaling gawin. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito at bigyan kami ng thumbs up. Kung meron man kayong mga tanong o mga suggestions, ay isulat lang ang mga ito sa komento dito sa ibaba at bumisita sa aming channel at mag-subscribe para mapanood ang mga videos namin. So, yeah, paalam!